Taksil na alaala, a short story. Malayo ang tingin ni Clara. Iniisip niya kung kailan babalik ang kanyang alaala dahil ang tanging natatandaan niya lamang sa kanyang nakaraan ay noong bata pa siya. Ni hindi niya nga mawari kung sino ang lalaking kasama niya ngayon sa isang bahay na nagpapakilala bilang kanyang asawa. Naaksidente si Clara 4 na buwan na ang nakalilipas na naging dahilan upang siya ay magka-amnesia. Ang sabi sa kanya ay nabunggo siya sa isang puno matapos magmaneho ng lasing. Hindi niya iyon matandaan at umaasa na lang siya sa binibigay na impormasyon ng kanyang asawa at ilang mga taong kakilala niya. May kumatok sa pinto ng kanyang kwarto. Alam niyang si Gael na naman yon, ang lalaking nagpapakilalang asawa niya. Ngunit malamig naman kung makitungo sa kanya. "Kakain na," salita nito mula sa labas. Mabilis siyang lumapit sa pinto upang lumabas na dahil natatakot siyang magalit ito. Nang buksan niya iyon ay nagtama ang kanilang mga mata. Nanlamig siya sa binibigay na titig ni Gael kaya naman nauna na siyang bumaba at nagmamadali pa. Minsan lang sila mag-usap. Ang sagot pa ni Gael sa kanya ay tipid lang ng mga salita. Minsan nga ay gusto niya na itong tanungin, ngunit pinangungunahan din siya ng takot. Pinipilit ni Clara ang sarili niya na makaalala upang mahanap ang kasagutan kung bakit ganoon na lang ang pakitungo sa kanya ng asawa. Noong nasa ospital naman kasi ay inaalagaan siya nito. Hindi siya iniiwan nito at malamyos pa ang mga tingin nito sa kanya. Ngunit nang makalabas siya sa ospital ay biglang nagbago si Gael. Sa isip niya ay baka hindi na siya mahal nito. Napagod na siguro kakaalaga o baka naman hindi na lang siya masaya. Kasi nakalimutan niya na ang matatamis nilang alaala. Nag-umpisa silang kumain. Hindi matignan ni Clara ang asawa ngunit ramdam niya ang minsang pagsulyap nito sa kanya. "Kumain ka pa." Malamig na tinig nito nang makita pinaglalaroan na lamang niya ang laman ng plato. "Busog na ako. Sorry." Bumuntong hininga si Gael na akala mong inis na inis. At tinapos nito ang kanyang pagkain saka kinuha ang plato ni Clara. Nagulat siya nang pati yun ay kinain ni Gael. Hindi naman siya makatutol. Lalo naman siyang nahiya. "Sa susunod, huwag ka nang kukuha ng pagkain hindi mo naman kayang ubusin." Wika ni Gael at saka iniligpit ang kanyang pinagkainan. Lalong nakaramdam ng hiya si Clara. Akmang huhugasan na sana niya ang mga plato pero inagaw ito ng kanyang mister. "Ako na," aniya. "Hindi, ako na. Umakyat ka na uli sa kwarto mo." Malamig na namang sagot nito sa kanya na hindi man lang binitawan ng hawak na spongha. Hindi na kinaya ni Clara ang kanilang sitwasyon kaya napagdesisyonan niya ng tanungin si Gael. "Gael, bakit pa ganyan ka sa akin? Sabi mo asawa kita pero bakit?" Tumaas ang kilay ng lalaki at binitawan ang hawak. "Ano? Bakit ganito mo ako tratuhin?" Mahinahong tanong pa rin ni Clara. Dumaan ang sakit sa mata ng lalaki bago ito pumalatak. Umiling-iling pa ito at saka yumuko. "Dahil hindi ko matanggap na nakalimutan mo ko. Nakalimutan mo ako kasi niloko mo ko 6 months ago. Kaya ka nagkaganyan kasi kasalanan mo, Clara. Naaksidente kang kasama ang kalaguyo mo. At alam mo kung ano mas masaklap? Kaibigan ko pa talaga ang tinalo mo." Mistulang bulkang sumabog si Gael. Sumakit ang ulo ni Clara sa nalaman. Biglang nanumbalik sa kanya ang lahat ng kanyang taksil na alaala. Kabilang na roon ang araw na naaksidente siya sa kalagitnaan ng pagtatalo nila ng kalaguyo niyang si Brandon habang nagmamaneho siya. Nakikipaghiwalay na siya rito noon dahil napagtanto niyang hindi niya kayang iwan si Gael. Nahanap nilang kay Brandon ang atensyong hindi maibigay ng kanyang asawa pero hindi niya ito tunay na mahal. Nawala ng malay si Clara dahil sa pagbabalik ng kanyang alaala. Nagising siya sa marahang haplos sa kanyang buhok. Gael! Ang kanyang asawang nakatitig sa kanya ang una niyang nasilayan pagmulat ng kanyang mata. I'm sorry, Clara. I triggered your memories. Hinaplos ni Gael ang kanyang pisngi. Hindi ako nag-iingat. Hindi ko dapat sinabi yun. Pero huwag kang mag-alala dahil pilit ko nang kinalilimutan ang nangyari ng nakaraan. Kinalilimutan ko na ang mga mapapait na alaala. Gael, I'm so sorry. Lumandas ang luha sa mga pisngi ni Clara. Hindi ko sinasadya. Alam ko, pinaliwanag na sa akin ni Brando ng lahat. Hindi lang naman ang may kasalanan dito ay ikaw. Malaki rin ang kasalanan at pagkukulang ko sa'yo. Hindi kita nabigyan ng atensyon dahil masyado akong tutok sa trabaho. Pero hindi yun rason para magloko ako, Gael. Kasalanan ko to lahat. I'm sorry. Hinalikan ni Clara ang kamay ni Gael na nasa kanyang pisngi. Ngumiti ang lalaki sa kanya at saka umiling. Napatawad na kita, mahal ko. Natawad kita kasi naniniwala ako magbabago ka. Pinili kong bigyan ka ng pangalawang pagkakataon dahil gusto kong magsimula tayo muli. Lilimutin na natin ang mga pangit na nangyari sa nakaraan at aalalahanin ang mga magagandang pangyayari na magkasama tayong dalawa. Pwede ba tayong bumuo ulit ng panibagong alaala? Sa panahong to, bubuo tayo ng masayang pamilya, mahal ko. Doon naramdaman ni Clara na mahal talaga siya ni Gael. At ang pakikitungo nito sa kanya dati ay dulot lang ng galit dahil sa nangyari ng nakaraan. Nagsimula ulit sina Gael at Clara sa kanilang buhay. Nangako sila sa isa't isa na hindi na nila gagawin ang mga dati nilang kamalian. Pagsasaluhan nila ngayon ang matatamis at bagong alaala na kanilang bubuuin. Ngayon ay mas pinipili nilang pag-usapan ang kanilang mga problema at solusyonan nito ng magkasama.